Sa pangalawa natin topic ito na um si Cheese uh, Si Francis Cheese Escudero na atin pong Senate President, mga boss. Oh, may sinasabi kasi siya dito eh. No, do dxado sa mga pag-amin na ginawa. Miski po ha? si Senate President Cheese Escudero, mga bossing. Miski po siya. Ano sabi niya? pag-amin, no? Eh sabi ni Panelo, ano? Eh joke only lang. Get. Ganyan po kasi yung mga DDS, mga kababayan eh, no? At paulit-ulit nilang ginagawa ito sa sambayan ng Pilipino o sa mamamayang Pilipino o doon sa mga nauuto nila na joke only lang. Pag sablay, joke only. Pag hindi sablay, magaling. Oh, ganon. Paano hindi nila pauulit uulit-ulitin? Eh may mga patuloy na nagpapautuho sa kanila. Di ba? Napakadaling utuin. Oh. Sige, hayaan. Siguro kaya iniisip din nila. Hayaan mo si Duterte na pumunta dyan sa Senado. Madali namang utuin yung mga DDS eh. Kapag ka dumulas, kapag ka sumablay, ang dali nilang paniwalain na joke only lang yun. Tapos pupunta dito sa ating mga live, ano? Di ba? pupunta sa ating mga live. Oh, hindi naman hindi kayo marunong uh, bumasa ng pagbibiro at ng totoo. Ganun daw ho, mga kababayan. Pakinggan po natin si Cheese Escudero, mga bossing. May katanungan kasi siya dito eh. Para naman po sa leader ng Senado, questionable ang pag-ako ni dating Pangulong Duterte sa gera kontra droga ng kanyang administrasyon. Nagbabalita at nagseservisyo mula sa Senado si Robert Mano. Robert, Ayan po mga kababayan, ano? Mismong ang Senate President po, ang pagkakaintindi niya doon sa sinabi ng dating Pangulo, e eh, pag ako, pag amin. Di ba? ba? Nag, nagtataka nga ako eh. Doon sa mga DDS uh, vloggers eh. No? Nakuha pa nilang, oh, ang galing-galing ni Duterte. <laughs> Nilampaso si Riza Ontiveros. Pero ha, kung susumahin niyo po, kung um, uh, analisa nyo po lahat ng mga sinabi ng dating Pangulo, lahat yun, eh nilaglag, ni, nilaglag niya ang sarili niya at sila Tobats. Jonathan, pagamat hinapon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte responsibilidad sa war on drugs ng kanyang administrasyon, pala ito niya kay Senate President si kung paano ito gagawin ng dating Pangulo. Kung titignan oh. kasi Anya hanggang ngayon, natapos na ang kanyang termino, walang kaso si Duterte, maging ang mga dating PNP chief ay wala rin kaso. Oh, sa tingin niyo po, mga bossing, no? sa tingin niyo po, kung sakali na kinasuhan si Duterte nung panahon na siya ay presidente, ano mangyayari? Bakit ngayon lang po mga gumagawa ng hakbang mga kababayan. Yung mga sinasabing na argabyado, yung mga sinasabing na nasagasaan yung kanilang karapatan pantao. Bakit ngayon lang po? Napakadali na sagot dyan. Tingin nyo may mangyayari kung kasuhan nila si Duterte habang nanunungkulan. Unang-una, uh, panigurado ko may immunity yan. Di ba? Pangalawa, hawak nila ang kapangyarihan. Baka ikaw pa ang mayari. Lalo na kapag ka naririnig mo doon sa mga balita, ganito, ganyan, o. Tapos may pag-amen. Double death squad? O. Ayan o, yung mga nasa kanan ko. Alam nila yan, sila sila yan. Pero nung medyo, mga kababayan, nung medyo, na ano nila, uy, sablay yun ah. Siguro napag-isip-isip din at napagtanto ng dating presidente, saglit lang. Parang ano yun ah, sablay yung sinabi ko ah. Biglang umiba. Biglang ang sinabi naman eh, ah, yung mga double death squad, ano yun, yung ano tawag doon, yung mga gangster daw, mga gangster, na, na binabayaran niya kapag ka hindi, pag hindi daw pumatay, eh, sila ang papatayin. Oo. Oh. Siguro naisip niya, ah, ay sablay din yung sinabi ko ah. O, oh, nung si Risa Ontiveros na ang nagsalita, nagtanong, Iba naman po ang sinabi. Eh ano ba talaga, Tatay Diggs? Lahat po yung sinasabi niyo dan, under oath, di ba? So sino po ang maglalakas-loob na magkaso kay dating Pangulong Duterte nung panahon na siya ay nanunungkulan? Wala. Mahirap na, no? Sila yung nasa kapangyarihan, baka mabalikan. Hmm. Ang problema ko doon sa pahayag na yon ay ito. Siya yung walang kaso eh. Lahat ng mga PNP chief na nandun dati at sibol police ng Davao ay walang mga kaso oh. kaugnay sa pagpatay. Mm -hmm. Ang may mga kaso yung mga polis na tila nakapikit at nakapiring yung mga mata o nakatagip yung mga tenga sumunod. At ito oh, pa mga kababayan, yung point of view ni Sir Archie Beroya, sa view ko dito, pwede din ito ha. Sabyo ko parang gusto ni Duterte makasuhan siya dito at makonvict para makaiwas sa ICC. Posible po mga kababayan, no? May tama yung sinasabi ni RC uh, Sir Archie Beroya, ewan ko lang kung ganun. Kasi ganito pwedeng mangyari dyan. eh. Ayan, pumasok kagad sa utak ko. Parang si ano, si Madam Aureng. Oh. Yung sinasabi dito ni Sir Archie Beroya, dito na lang ako makasuhan no? Kasi at least kontrolado, at least may vice presidente, etc., etc. Kapag sa ICC ako napunta, eh baka hindi ako makapag-request ng house arrest doon. Baka hindi ako makapag-request ng um, hospital arrest doon. O, di ba? Eh dito. Andali eh at tayo mga Pilipino ho eh maano tayo eh. Maawain ho tayo eh. Makita mo saglit ugod ugod na si Duterte. O oh, sige, hayaan mo na, house arrest na lang yan. Parang wala din ho, mga kababayan. Di ho ba? Parang wala din. Kasi dito sa Pilipinas, mga bossing, ay eh, madali nilang um, mapapa-house arrest o hospital arrest. Ang dating pangulo, ang dating pangulo. Ngunit pagkayan dumating na po sa punto sa ICC, mga bossing. Wala na. Yung power nila eh wala na 'yun, mga kababayan. Maaano na 'yun? Hindi na Kumbaga hindi nagagana yung power nila pagdating po sa ICC eh, no? Pag sa, pagdating sa HIG. Oh, tuloy. Ginawa yung akalae nilang dapat gawin. Sila ang may kaso. Sila ang na-dismiss sa serbisyo. Sila yung nakakulong ngayon. Oh, isa din po ito sa iniisip ko, mga kababayan. Baka naman po yung dating pangulo eh medyo nakokonsensya kung meron, no? Pero sabi niya eh wala akong ano, wala akong wala akong pagsosorry or wala akong ganun. Baka naman nakokonsensya doon sa mga pulis na sinabi niya o ganito ang strategy natin ha, o ganito yung plano natin ha. Kaya naman inaako niya. Pero malayo doon eh. 'Yung sinabi ni Sir Archie Beroya, medyo malapit 'yun. Ano? Kasi al alam nyo naman mga kababayan, laging sinasabi ng no, mga DDS, eto na ang grandmaster naglaro na ng chess. O ngayon ang pinaglalaruan na po ni grandmaster eh kung paano makakaiwas sa mas mahirap na punishment. Ano? Oh. Kasi ising-isisi sa kanila eh. Una, sasabihin nila, matanda na ang dating pangulo. Kaya dapat house arrest na lang to. May mga karamdaman na ang dating Pangulo. Uugod-ugod na, hindi na kaya ng dating Pangulo. Oyaan, mga bossing. No? Kaya, bigla akong naisip, aba, ubra yung sinasabi ni Archie Beroya. Ano? Sabi ni Michael Bal Balahadia, o, oh, Archie, yun din ang palagay ko. Gusto ditong makasuan para iwas sa ICC. Sabi ni Uh, charites. Hola. Oh. Tama ba basa ko, O oh, Charites. Hola. Ginawang joke ang lahat kahit maraming pinatay na walang kasalanan. Eh ganyan naman po sila eh. Pagsablay yung sinabi, joke. oh pag okay, palakpak. 'Di ba? Eh, may naniniwala kasi. Eh. Merong mga naniniwala na pagsablay joke. Oh. Ah, uh, Panelo, ano ba yung sinabi ng dating pangulo? Ah, joke 'yun. DDS. Ah, okay. <laughs> di ba? Di ba, mga kababayan, under oath pa yun, ha? Oh. So, so, ang tanong ko, paano mo i-operationalize yun na ako lang? Samantala, isa sa publiko naman ng Senado ang transcript ng mga sinabi ng dating Pangulo sa pagdirik kahapon. Magiging sinupaan sa laysay ng mga ibang resource persons ay sa publiko din ng Senado. Pinuri naman ni ang paninitaan ni Senator Rizon Severos kay Duterte dahil sa pagbumura nito. Tamaan niya na... Ano daw? Ayan, ayan, Nakita niyo ha? Pinuri si Senator Rizon Severos. Alam niyo mga bossing, sa si Duterte nung tinanong ni Risa Ontiveros. O ano masasabi mo yung accountability mo doon sa isang uh, bata? No? 17 anyos, walang nakitang barel, walang nakitang droga, etc. etc. Accountable ka ba doon? Eh, ang dating pangul... Ah, eh, oh, eh, pwede ba recess? Hindi nakasagot to. Kaya, kaya nga ako, ako nagtataka mga kababayan, ano kayang hearing yung pinapanood ng mga DDS at nasasabi nila na inilampaso daw po si Senadora Risa Ontiveros ni dating Pangulong Duterte. E bigyan mo lang ng mikropono, i-on mo lang yung mic ni dating Pangulong Duterte. Sarili niya na ang maglalampaso sa kanya. Di ba? Kada ibinubuka po ng dating Pangulo, yung kanyang uh, bibig ay eh, mga bossing. Palubog po ng palubog sila. Hindi at hindi lang po ha. Hindi lang po si dating Pangulong Duterte. Biruin mo. Di ba? Um, double death squad. O oh, alam niya mga nasa kanan. Ayan, si Senator Bato de la Rosa. <laughs> o oh, di ba? Inilulubog din mga bossing. Pero, to the rescue sila Panelo. Ah, joke lang yon Oh. Yung mga DDS, sim oh, joke daw. Okay na, okay na. Joke pala. <laughs> hindi mga marunong makiramdam eh, no?